Guys, ito na pala yung update kanina. Yung nilagay natin na tela. 'Di ba? Nabatak ko na 'yan. Okay na. 'Di ba? May itsura na siya kaysa nung walang siyang kaya yung walang foam lang siyang nakalagay diyan kanina. 'Di ba? Yan, oh. Tela na 'yan, yung bagong tela. Magkaiba nga lang siya ng kulay sa original niya. May available tayo rito ng mga tela. Yan, ginamit ko muna tapos pinako ko na yung gilid. Tapos yung sa ilalim, guys, ito. Nilagay ko na rin yan dyan. Yan. Lahat yan. Gilid. Yan. Puti na yan. Yan. Puti na yan. Ang tawag niyan, guys, is felt protector yan, guys, ha. Yan. Felt protector yan. Ang tawag niyan. Para support yan dito. Para kung sakaling hatak-hatakin mo yung sopa mo, hindi magasgas yung hindi magasgas yung tiles mo.